evening, mayang gabi Mayang gabi, sir. Good evening. Sir, unsa Share ba lang kahit ano. mayang gabi, sir. Unsa atong ginapamati, sir? Kaya nga, hawi ang lawas. Hawoy. Nga, balod ang tiil. Nagabasa data. Oo, usahay. Magnaglaba. Sige, ito pa. Hawoy, banhod. Kasi balod ang kamot. Banhod po gamot, sahay. Ang kung mga bagtak sakit. Sakit. Ito pa. Kana alam. Wala nilain. Akong ulo usahay. Walang gaan akong sabat. Unsa murag? Hawi ba? Walang hawi akong ulo. Naghahoy ang ulo. Sa po yun. Ulang. Wala nilain. Wala lang. Ang heart. Ang heart ko, say ko tasan. Sa kutasan. Sakit likod, dili. Kaya naligaw Awak, limang ko. sakit. Ang tirahon sa sigarilyo, anam-ana, hinahinga na siya. Ginaan ang agyanan sa hangin, magkana na siya. Hindi kayo. Pero magkadugay, ginawa magkasira. Nicotine. Tapal ka mo. Pero dugay pa. Dugay pa sa musira. Say muluag pag di ka manigarilyo. Muluhag. Parang ang sarap pa ng pakiramdam pag walang yosi, di ba? Pero yun sila, pag di makasigarilyo, mamatay yung makasigarilyo. Ano naging Sabi lang nila. No? Mamatay man yung ka. Mamatay. Parang madali lang kang kamatay pag siguro. Mas madali mamatay. Sige. Kung sa matong kanina, gingon nga, suga, out to? Taas ng section. O yung diabetic kasi ako. Sa kataas. Yung last ko, 18 point something. Taas na. Siya, 3 na nga siya. 20 plus. Yun yung last ko, ay ikaw. Pero, dugay na, no? Oo, hindi na ulo ko. Kung iwas sa bawal, builo lang kakaon kay kung di ka mo builo kaon sa sugar. Tirahon po, oroton man na imong kuan. So magkahigamay puga, dinalang kaon lang pero di lang ang bawal. No, manong lain pa magi kung di masirkular ang dugo, iluton siguro. Pero magsirkular sa mugana jud sa pamilabanon ba. Iwas-iwas ang mga pag-isip. Asa din mong balay, sir? Matanaw. Matanaw. Lower Marble. Lower Marbel, ayan. Kung man mo gilot dere, asa naman ka mo larga? Uli na, tanaw. Sa Pilipinas. Ako niyo. Pilipinas, kawas Ay, Pilipinas. pag wala kami result sa visa, Pero nag-waiting pa lang. mo result naman yun sa asa dapit. Muna that's like interview. France. Padung man yun sa result. Lagi ang problema namo karon sir katong budget sa pamasahe. Pero may problema sa aeroplano kaya na naghano. Naman naghan. Mag-ulog Sige. na sa naulit ko. So shout out sa taga Lower Lower Marble. Lower Marble. Sa Pagita. Okay, sa Sampaguita, Matanaw, Davao del Sur. Ayan. So shout out sa taga Sampaguita na si Sir Dere atong tabangan sa iyahang ginapamati sa iyang kalawasan daghan niya. Taas po din siya og sugar no taas. Ang atong dugo Normal lang naman. 120, 120 30, over 80. 120. Oh, very good yan. O yun yung Bisa mabot kay 130 okay pa rin. Ah. Pero pinakadabis 120. over 80. Grabe Nung din. nagpaano kami, nagpa-booster, Mm. nung last week lang, 120 over 80. Okay ra. Ayan, so shout out sa taga Sampaguita, Matanaw, Davao del Sur. Anya one pod bless po kay ko na po ko customer nga maabot na po niya ang address na pohon sa France. No, ayan. Shout out France lang ba na siya? Oo, France. Ano pa ba line? Paris. France, Paris. Brittany. Lahat itong Bina. Lahi ko. Lahi to. Brittany. Lahi to. Nagkaano sila, Brittany, Paris. Yan, so shout out na natay customer na pohon mo. Shout out po niya sa dito nga ang Pilipinas daraw. Ayan. Yan, so shout out sa ko ang mga customer diya sa Matanaw, daghan na kay Kugsuki sa Matanaw, ayan. Yan, shout out po sa ko ang mga subscribers sa tanang viewers na ko, sa nagsuporta, sa nag-subscribe, maraming salamat. Sa nagatanaw sa ko, maraming salamat la binagyod ang Pilipino. Daghang kayong salamat ninyo mga bay, mga ma'am. Yan. Of course, akong viewers nga outside of the Philippines, thank you so much. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang United States, Indonesia, Singapore, India, at Vietnam. Thank you so much. Siyempre, number one,
Pilipinas. Maraming salamat. Ayan guys, so maghilot na ko kay muuli para ba yung taon si Sir sa Matanaw. No, so shout out sa taga Matanaw, maghilot na ko ha. Okay, kita mo siya. Hindi, kulog na kulog. Ano sa kalas ng hilot, Sir? Ako matagal na, Buwan, taon, may isang buwan na yan. hilot, or masal? Yung masad-masadan dyan sa may plaza, Mga maayong na sila. Kamot na to, Sir. Pero kaya mas kuha. Okay na. Okay ka na? yes. Bali-bali lang imong ulo ha kung sa kuha na ka. Samtang nagilot, tulog-tulog. Hindi ko katulog. Tulog lang sir. Para di ka kabantay. Madahan. Madokan Sakit ka. kayo. Sakit kayo. Ari ini sakitan si sir. Dili man ni siya nagpasa kay siya. Sara nagpasa. Panagsadang pagpunta pa siya. Pero ugto hapon gabi wala kay masa, hotbat, ligo. Wala. Pag nainit karon kay tag-init pa, say madikot sa duha ka beses. Bisang asa nga part sa lawas Galing na sa to, sir, trabaho. nga basta mag-iskot na nga kami kag nagbinghod or banhod, automatic ang tubag pasmos kusog, ha? Isa nga part, labi na yun ang mabanod ang ulo, grabe na yun. Kanina sa kong tiil ang dugay na kayo Ako pagkakita pa. kung kamot pa man. Kanang wala, Tiil pa rin mo. parehas yun, dati panagani. Kasagaran, wala, ha? Pero nagduhan na, wala na. Ready, go! Bit-bit pa na. Ilot lagi ko dito kumalahi, pagkasunod adlaw, doon na sila. Manabi, ano po rin pinigyan? Oo. Oo, maganda referral lang. Mas ano na sila sa ato. Yeah, ma- Kuyaw sa nas Tama, manapon man sa kanigdaanan na mo, double day ka na. Ay, sadik, sadik. Sa danom, no, doktor, taban. Kasi sa dikday. Amigo. Bye, anak ko Friend. pare, anak friend, sadik. Friend. Sadiq. Sadik, bye. Yes, Sadiq. Sada na nom. Ate nom, taban, bye, taban. Taban daw. Sila po, no, dali na sila maluya. Di mo po sila mukaukan on. Pag isa rin silang kaukan on. Sila siya. Udtora. Ang wibis lagi na po dito, Kung basta sila kay. moingon tiki, kusok isla mo kaong kubos. Nya kanang kubos, nabe, gina siya sugar. Adugay ba ni mong usap anang pan, may mo ba ng sugar. Pilahan ko dito wibis. Okay, di up man Oo. pagka-fairness. Okay, sunod yung ka niya ba? Kaya napag-injaw, di mo hawa, oh. Oo, at kay ilok mo Indiano. Ako tanan yun. Ang bawaan ako tanan, Pakistan. Grabe, Pakistan eh. Ang ka, ang, kay ang amo ang Agwang kumpanya. taon na to, kay kwarta man. Wala nga din yung luto na eh. Sumbaho, uy. Mo sa kay Islam ilok. Pero ba po? Pak Pag-as kagabuhan. kayo, mga gwapo. Lami kay mga ilong, taliw-tiw kay ilong. Pero ang color nila ba black jud as in. Ano mga hindi dili ka nila kuko. Dili na sila bahokan. Di man na sila ano? Lahi naman dali. Umot naman sila. Ano naman sila? Napon man dito mang, pero ilang sabon. Sos, ginawa di kayo masingok. Kaigwa ko po Isuka ni sabuna eh. Gikan mo ko sa Indonesia kung ilang mga gamiton nga sabon, di man mo gamit o palmolive, safeguard, gamit Di sila, no? magamit, ana. Sila ganahan. Lahi po pangalan. Lahi ng nagbaho. sabon, oo. Eh, no good. Ha? Di sila mangguan. Ang nya sa babae, samo ang isuan, ang baho kay ang Egyptian. Dahil lang gwapa. Piling mga gwapaha na niya. Guwapa kayong Egypt mang. Tarteng mga, Guwapa. murag mga birhen. Puti pa jud kayo na sila. Kanang dagoy ni Mama Mira mo ni O, mau daghan dito, no? Wapa
pang inas na kung tingdag ko ang mga balakang. May exercise. Lubot. Nagkuglubot. Hindi ko may lubot. Wala may pangit sa ilahan. Ano okay ito gawin mo na. Naong lang kuyaw, kung lawas wala man. Naong magkuyaw gud naong. Dagkuan mo sila, tagsaon na ang payat sa ilahan. Pagsara niya. Ang naong ba di man dagko, gagmay mo kig naong. Nga patay lang ako dagkog mata. Tawad pa na sa ilahan Ang make-up dagkog na. nagmata. Di ba sa dagkog mata? Dagko ka ilahan make-up ba? Mo ba? Kanang Si lagi Dagkon pang mo, baby. bagle sa ilahan kuan. Ako dito, yung kita ng classes ka guwapo, makitaan din na ako kay ngano. Parlor mag make-up artist ka po dito. Kaya parang mga heavy ang makeup niya sa mata nila. Oo. Kaya mo dako ilang mata. Pero hindi na rin, nung umuwi ako, ano na rin sila, nauso kasi ang Korean makeup. Ay, yung mga lights lang. Oo. Korean, kung guwapa ko. Yan, sus, bisag di artihan ba? Wapag yung Amis punong ka patay ibang puti. sila. Amis ka ibang. Sumot ang artihan. Gani. Korean. Sa lipstick lang sa ilaw. Normal lang, sus. Kita na ako. Ang Pilipinas, dagang kay color. Para lang yun mo beauty. Ako, wala man po ko nagagamit. Ano, isang beautician ko, di ko kabalo mga arti. Dami na mo kayo ikatulog insa. Hindi ka kamunod sa kawayan mo. Ang gustong-gusto mo yung ano. Ako ang resulta sa idana-idana basubaw. Ako batay na, humana na lang ka na ng araw ng nagdidot. Wala dito, kasuroy mo sa kausap. Ay, wala din ka pa nila Ate Cherry. Wala, wala dyan. Nag-post man doon sila. Mag-uban-uban ko nga ang trabaho sa balay biyaan ako. Oo, ang sabi. Ngayon Wala nagpakain na ko ko sa eh. ilaha ka. Pag wala ko hilot, kadadlo dyan ko magawas. Kaya na may sango man. Masango man ko sa hilot, dali dyan ko kagawas. Kaya mo to, na ko yung mga video, kalit-kalit. Tata, sabat yun. Sa bangka-bangka. Kaya may set naman ako, kaya para makabidyo lang. Di ko din, videohon lang. Wala dyan ko pala ang. Kapoy nang good kay igabot sa hapon. Naamo ko trabaho sa balay ko. Wala kami sakitan diyan sa iyang giana. Ang sakit. Ay, Cherry na masarap. Kaya ako sakit ka ayo lagi. Pasmado mo mo. Nganong sakit mo kaya akong diha sa katong imong giana. Pasmado mo. Nakatanan ba? Wala pa ka na po sa finishing line. Pag maabot na ma'am, basta kaya timan ay yung ingon ako. Sakit yung sakit ka ay. Oh, kanang giana ko yung sakit. Kaya mo rin gitusok ako ang duguhan. Nga nga naman lang itong bayat o wala na tutulog ka man. Puro, ano ba? Puro exercise kasi ako tayo. Pagdating sa balak. Lagi ako nabuhay sa sakla. Ang sarap nga eh. Pagdating sa balak. Sa kuan paa. Pero lami kay katong nikuto akong likod eh. Oo. Wala ni mo na-feel kung pagkuto sa imong likod. Lami ka Kasi ay. ko yun sa buong beses. Pero pag tiguan po yan, pwedeng mais lang isa. Di kuan man ko, nag-agad lang man ko sa Oo. sa Ako kumarayan. alam ko hindi ko ano kaya okay ra mo na ni siya Oo. kung di kaya reduce Kasi para kung dalhin si mama dito, mabalik. Eh kasi ako pinapabalik pa ako minsan. kaya mo ha dapat magbalik ko sa mga Kaso lang ano, kung this week Kung may time hindi lang ko ka. kabalik. 7 days kay nga na ang 7 days ako pabalikon ka Ah, kaya ang kasi- 7 days wala pa na siya kabalik ang panahon so maglapas na ta 10 days 15 balik ko siya hinay-hinay Parang back to naman. oh kung maapsa na to 7 days alam eh
Gawas na dito siya. Kung may time lang ko. Pa-IPM na lang kita insan para si mama mo pahilot. Yes. Pero dapat maaga tayo. Kaya kinuha ko yung number ni ate kasi ano, bakante dugo. Pero sana ron, may pahilot mo ma, karon mo manawag. Ah, Kato pagkanihan niya karon, ang lisod ato kung nay dili customer nga di review. Di ang ya mawala yo lisod na tiga. Nagari, nanawag mo ba niya? Mapalibaran niya. Ano? Sakit kung kagami na to